O, wala na yung bukol niyo. Papel na lang to. Kalas na, dali. Bisa niyo na. Hindi pwede itong didasalan. Kailangan habang nagtatanggal ka, nananalangin ako. Makunay ka niyang keta yan. Papel lang yan. Nawala na nga yung bukol mo. O, diba nawawala na yung bukol niya? Kanina, sobrang laki. Sige, makunay. Maniwala ka sa akin, Nay. Simple lang yung pinagawa sa'yo ng Diyos. Kasi doon sa posporo, kinabit ko kanina sa daliri mo, lumiyab agad. Sobrang haba kasi ng daliri mo sa kaliwete. Kaya sinabi sa akin ng Panginoon Kristo, gamitan mo na lang siya ng panalangin. At ginamit ko yung papel sa paa mo. Nawawala yung bukol mo. Sige, tapon. Dito, simula sa ulo. Tapon ng tapon. Banggitin ng Diyos sa isip. Humingi ng tawad. Sige, tapos. Huwag mo nang ibalik. Huwag mo itapon sa tuhod mo. Itapon mo sa left and side. Yan. Yan. Ayan, galing. Ganyan. Galing. Nawala na yung bukol nyo. Kanina, laki-laki niya. Nakalimutan ko lang puwanan yan. Huwag na tayo. Basta kayo plus na. Bigyan mo ng tabi. Dadasal ulit sa pangalan ng Ama. Okay. Sige, bigyan mo na. Amin. Sige, papel lang yan. Dito sa may dibdib. Yan. Tapos ilalim ng kilikili. Left and right. Hindi natin alam kung saan nilagay niya. Hindi, doon pa sa ilalim ng kilikili nyo, hindi nyo pa napahid ng kamay nyo. Yan. Tapon. Tapos balakang. Balakang. Yung bewang mo ano Bewang na. na. Bewang. Kung yan. Tapon ng tapon. Yan. Papon. Huwag mong babalik. Pag kinuha mo, bagsak. Yan. Ganyan. Sige, ganun Sige. ka na. Paulit-ulit lang, kailangan mapahinto tong papel. Magdarasal ako para mabilis matanggal. Okay. Kasi na-demo na kita, ha? Nawala na nga yung bukol mo. Kanina, laki-laki ng bukol mo dyan sa ano. Kala ko may pigsa ka dyan o ano ba yun? Beke. Malaki dito. Tapon, magsusunod. Tapos yung leg mo, lumiliit na no? Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, among Nazareno. Amen. Tingnan mo, nayuyupi na nga yung papel, mapuputol na, umiinit pa sa kanya. Mapupunit na yung papel, oh. Kailangan, bago ito mapunit, matanggal mo na yan. Tapon ng tapon. Higi. Kaya batang mo yung Kunti na lang daw, Nay. Kunti na lang. Bababa na daw yung lamig. Ayan na, binababa na ng Diyos para ikalat mo yung lamig. Kung saan, basta't maramdaman mo yung lamig. Para ka nagbukas ng rep. Pag narinig mo, pag naramdaman mo yung lamig, kahit saan pumunta, saan dumapo sa katawan mo, ilain mo siya, ikalat mo sa buong katawan mo. Makakausap sana to kung bata-bata pa siya. Ilang taon na siya? 65. 65. Kaso meron siyang complication sa katawan niya. Di ba, general check-up na siya? Opo. Tapos ito, biglaan lang laki yung sa leg niya, di ba? Pero biglang nawala rin. Pero meron ditong babae nakausog sa kanya Di ba, nabuka kanina yung pangalan niya, ilang taon na siya? Tinanong ko, 28 daw. Siguro yung... Oo, nakausog sa kanya, mga babae. Oo. Ay, hindi pala ako 28. Bakit niya binagkit yung 28, sinabi niya. Tama na, konti na lang. Sige. Konti na lang. Bago maputol yung papel. Sige, hanggat yung bata. Banggitin ng Diyos, nagbabago na yung mukha niya, Magkakaroon na ng kulay, Kanina, para kang nagsukat tayo. Parang wala sa sarili po. Tanggalin niyo na sa may utak na para mapalitan ng Diyos. Dali, malapit na daw bumaba yung lamig. Bago maputol tong papel, mapuputol na itong papel sa paa niyo. Kung yung katawan mo, gulot mo. Sige, Tapon ng tapon. panagpusan mo nga, bata, milako na nga ni panag naman ng katawan. Lahat, itapon mo. Sige, panagpusan mo na nga. Umantay na yung ano nyo, peres na laki rin ito sa kabila, Kanina, para kang biki talaga. Para kayong yung ano bang tag nito, yung sa baboy, yung mayroon dito siya. Yung pag kumakain, lumalaki dito nila. Ginay, may babae nga nakausap dito, pero makakausap sana to, pero meron pa dyan nakasagi, meron pa yung may mga body spirit pa, mga elemento. May mga elemento pa to, kaso hindi niya kinakaya Pag sinundan ko ng dasal yung palito sa daliri niya, lumiliyab, kaya tinanggal ko. Kaya kinabitan ko na lang siya ng papel. Siguro naman, kahit paano makokontrol yung init sa loob ng katawan niya. Tapon. Tapos galaw-galaw yung leg nyo. Left and right. Masakit. Oo yan. Hinila yung paa niya, nadapa yan Hanggang doon sa may balakang. Konti na lang. Okay, konti na lang, Nay. Kailangan madasalan tayo ng todo. Ilang minutes na yan? Ano po? 4:42 po. 40. 4 minutes pa lang yan. Okay, kalas. Sige, Nay. Sige. Kunti pa, Nay. Sige. Wala pa tayong Sige, bata mo yan sa walang... Wala pa nga tayong 7 minutes Lagsa mo, umabot pa tayo sa 7 minutes para matanggal lahat yan. Hindi ganun kabilis katanggal yan. Hindi ba mapaniwala? 2 araw lang yan, lumaki yung leg niya.
Ganun kabili. Bigla nga kami ni Annalyn. Biglang Tinawag ka. may tapo na sige. Nagbabago ng konti-konting pula na lang. Kailan mapahinto to na pag hindi tuminto yung papel, meron kang hindi nadadaanan dyan. Ulo. Yung isipin mo, isipin mo na lang ganito, parang vacuum yung dalawang kamay mo. Sasakyan ka. Marami kang sinakay mo yung mga apo mo sa loob ng sasakyan mo. May mga chocolate, may mga candy, kinagano. Isipin mo, anong bagay na hindi mo pa nadadaanan ng kamay ng Panginoon Kristo dyan sa katawan mo. Isipin mo kung anong nadaanan mo dyan. Kailangan kasi mapahinto tong papel. Isipin mo, anong bagay na hindi mo pa napapadaan sa kamay mo, sa buong katawan mo. Kasi katawan mo naman yan, kamay mo naman. Linisin mo na lang kaya lahat ng katawan mo. Lahat ng parte ng katawan mo, linisin mo. Merong bagay dyan na meron pa nakalagay. Hindi lang yan sa leg mo. Kasi pag huminto itong papel, wala nang sakit yan. Sumasakit pa? O, hindi na. Kita mo, nawala yung sakit ng papel. O, nawala na. Hindi na masyado. Hindi katulad kanina. Ano ba yung kanina? Mainit, masakit? Mainit. Mainit yung papel. Ngayon, wala na. Kahit sakit. Hinto mo ng kamay mo, wala ka na. Huwag ka muna didila. Sandal lang. Sandal ka pa. Kaya mo na. Tingala lang na konti. Susugatan ko lang sa split mo yung ano. Wala na. Nakadikis sagad na yung papel, oh. Nasasaktan pa kayo? Hindi na po. Wala na. Sabihin mo in Jesus' name. Jesus name. 3 beses. Jesus name. Amen. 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 Pagpag mo itong pa mo, pababa. Sige, pagpag mo, sabihin mo amen. Amen. Sige, pagpag mo, amen. Amen po. Amen. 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 Oh, dilat. Eh, dagol ka pa mo mata. Hinalaki mo kami mata.